Welcome back po sa Authentic Kapampangan Taste. Today, I'm going to show you how to cook ube halaya na nauso ngayong kapasuhan. Tara, simulan na po natin. Ito po ang kakailangan nating ingredients para sa ube halaya. 1 kilo ube or purple yam, half cup of sugar, grated cheese, butter, 1 can coconut cream or milk, 1 can evaporated milk, 1 can condensed milk, vanilla essence, food coloring, purple color. Let's start. First step, we have to boil the ube sa isang cooking pan. Dapat nakalubog yung ube. Then check natin later kung malambot na. Okay, let's start. Una, ang butter. Then ilagay na po yung ube. Sunod na po ang coconut milk or cream. Tapos haluin po na mabuti. Next, ang condensed milk. Yan. Napakasarap po ito. Halu-haluin po mabuti para hindi siya dumikit. At dapat yung apoy niya mahina lang. Sunod po natin ang evaporated milk. Yan. Yan. Hanggang maubos. Tapos, hayaan natin siyang halu-haluin. Next, we have to put the sugar. Sa sugar po, depende sa panlasa niya. Kung gusto niya mas marami, mas matamis. Pero ako tama lang. Then, haluin lang. We have to put the grated cheese. Haluin lang po na mabuti. Next, we have to put the vanilla essence. Next, maglagay po tayo ng food coloring para mas maganda ang kulay, maganda ang buhay. Okay guys, after 30 to 40 minutes, ito na po yung texture ng ube halaya. Creamy siya na ano siya, dapat ganyan ang texture niya. Yan, ganyan. Ngayon, tapos na ang ating ube halaya. Ngayon gagawin natin, isasal natin sa mga container. Ito na po ang finished product natin ng ube halaya with cheese toppings. Para po sa eksaktong sangkap or ingredients, pakicheck po sa baba nito. At syempre, don't forget to subscribe, like, and share my cooking vlog na Authentic Kapampangan Taste.